4 AM pa lang nagising na ako para makapagluto ng aming babaunin dahil maliligo kami ngayon sa Enchanted River at saka Tinoyan Falls. At ito nga, nagkakape na muna kami bago kami umalis. Bumili na rin kami ng pandesal para pampares ng aming kape dahil para magkaroon ng laman ng aming tiyan dahil medyo mahaba-haba pa ang aming biyahe papunta sa aming destinasyon na pupuntahan. At halos kaming lahat ay nagkakape nga dahil medyo malamig talaga basta maaga kang gumigising. Uminom na rin pala ako ng aking gamot, baka makalimutan ko pa mamaya. Sinumula na pala namin ilabas aming mga kanya-kanyang motor dahil maya-maya ay aalis na rin kami dahil baka tanghaliin pa kami ng alis at medyo malayo pang aming pupuntahan. Kung nakikita nyo yung brown na aso, nakaready na siya para sumama pero sa ngayon hindi talaga siya pwedeng sumama dahil mahilig pa naman siya sumasama kapag nakaandar na yung motor. At habang nasa biyahe na nga kami, biglang umulan. Kaya sumilong muna kami dito sa prutasan. At napabili na rin kami ng prutas. Ayan si mama, pumipili na kung anong bibilihin niya. At orange nga yung binili niya. Pati na rin ako, bumili na rin ako ng grapes. 100 pala guys, isang balot ng orange. Tapos yung grapes na binili ko ay 300 pesos per kilo. 2 supot nga ang kinuha ni mama. At nung tumila na, dumiretso na rin kami. Pero nung nasa unahan, huminto ulit kami para umihi dahil naiihi kami dalawa ni mama. At inantay na lang din namin yung isa namin kasamahang nakamotor din. At ito nga si mama, kung nakikita nyo, umihi dyan siya, umiihi. Ayan, huli ka, pero di kulong. Andito na nga yung isa namin kasamaan at 5 motor pala kaming lahat. Konting oras na lang, makakarating na rin kami ng Tinoyan Falls. At eto, nandito na nga kami sa Tinoyan Falls. Kung nakikita nyo guys, ang dami talagang naliligo dito lagi, lalo na kapag weekends. Ayan, kung nakikita nyo, medyo nahilo-hilo pa kami neto nung huminto kami dahil lugsong ba siya. At lalong lumakas nga ang ulan pagkadating namin dito. At ayan, yung falls pa niya, parang tumatagos dito sa amin. At pagkatapos, nagmuni-muni muna kami dito sa labas at nagpapapicture kami dito sa entrance ng Tinoyan Falls. At nakikita nyo, nag-aantay muna kami na matapos yung mga ibang nagpapapicture. Dinadayo talaga tong falls na to guys dito sa Bislig City. Pagkatapos nga namin mag-picture-picture, pumasok na rin kaagad kami. Nagbayad na kami ng aming entrance fee. Kulang-kulang 600 ang aming entrance fee lahat. Bali, siyam kami, 3 senior at saka 6 na adult. At pagpasok nga namin, naghanap kami kaagad ng aming cottage dahil medyo nagugutom na rin kami dahil wala kaming agahan, kape at saka pandesal lang. Pero wala pa siyang cottage na bakante dahil pagdating namin dito guys, ang dami na talaga niyang mga tao, ang daming sasakyan sa labas, kaya nag-aantay muna kami ng ilang minuto, nag-aantay kami ng mga paalis, inaabangan namin. At ayan, nagpapapicture-picture at video-video muna kami ni Chairman habang ang aming makasamahan ay nag-aantay para sa aming cottage. Ay grabe, ang itim-itim na muna talaga ang itim ng mukha mo. Alam niyo ba guys, mas lalo akong umiitim kapag naliligo na, lalong nagba-violet ako. Kasi maitim naman talaga ako, pero mas lalo pa akong umiitim ngayon. At eto nga, naligo na nga ako, medyo malamig ang tubig. Inaya ko si German na maligo pero ayaw pa niya. Baka later maliligo na rin siya. Ayan, binubus-agan ko na nga siya ng tubig para ako samahan dahil ako lang mag-isang naliligo. Yung niliguan ko guys ay para lang siyang swimming pool dahil hindi rin naman siya malalo at pambata siya dahil hindi rin ako lumangoy. Kaya ayoko pumunta dun sa malalim, kaya dito na ako muna sa pambata. Naglibot-libot na lang pala muna kami ni German guys para hindi siya mainit. At eto nga, lumatay na siya sa tulay. Maraming mga taong nakaharang sa tulay dahil gustong-gusto nila picturean din yung kabuuan ng Tinoyan Falls. At kapag nakatawid ka ng tulay guys, dun lang kasi ang may smoking area. Kaya marami din talagang tumatawid kapag para sila makapagsigarilyo. At eto nga, inaantay muna namin ni Chairman matapos silang nagpapapicture dito sa Hugis Puso.
Sinita ko po si German yan dahil andyan na siya malapit sa nagpapapicture, kaya pinaalis ko dahil nasali na siya sa nagpapapicture. At ito nga guys, sumakay na rin kami ng gakit para makaligo naman kami dun sa talagang umaagos na falls. Pinilit ko si German na sumama sa akin dahil ayaw niyang maligo, pero pinilit ko siya para naman malibang siya, hindi masayang yung kanyang pagpunta rito. Enjoy na enjoy nga ang aking pinsan at saka yung kanyang jowa dito sa falls. Si mama at ako lang pala ang nag-rent ng life jacket dahil naninigurado lang kami dahil hindi kami parehong marunong lumangoy. Hanggang 30 minutes lang pala yung aming pagsakay ng gakit at maligo dito sa tapat ng falls. Pagkatapos nun, ayan, tapos na dahil meron namang papalit sa amin. At eto nga si mama nagpa-picture-picture pa. Nag-e-enjoy din siya. Ayan, peace daw, peace. Niyaya nga ni mama si papa pero ayaw niya. Kaya ang sumama sa amin si Jenny na lang at saka si mama. At eto nga guys, paalis na kami dahil tapos na yung oras namin. At pagkatapos namin dito sa Tinoyan, sa Enchanted naman kami. At sa susunod na video na yon,